Ayan. So, it's time to clean na ang sasakyan, mga kapatid. Wala nang mainit. Alas 11 ng umaga, pero wala nang mainit pagdating sa trabaho. Ayan. Work, work, work. Ayan, kapal na ng alikabok niyo, mga kapatid. Super. As you can see. Ayan. Kapal ng alikabok. Kaya, ayan, may kasama tayo. Magwashing din siya. Magwashing din daw siya ng sasakyan. Car wash, car wash. Oo, naidap. Let's burn the calorie, cholesterol. Yan. Na. Tapos na nating linisin ang sasakyan. Ayan. Ito na siya. Makintab na for now. Pero mamaya maalikabok din ito. Ayan. We're done. Tayo ni Manang Aileen na nagdalustik wa, Logan. Yung grabe yung pawis, oh. Basa na yung buhok pati. Ay, thanks God. So, pwede na. Kain na tayo. Bye-bye.